Ayan mga boss, kape-kape lang kami oh. Oh, dito sa tabing ilog. Pakasarap. Ano? Oh. Daming kuwan dito oh. People. Ayan. Magandang umaga, madlang people. Ayan. Sarap ng lamig. Shit. Masarapin ang lamig-lamig dito, tabing ilog. Sarap ng amoy ng hangin. Uy, puta naligo siya ito. Hindi amoy usok. Yan. Amoy tayo ng kalabaw. Amoy kalabaw lang. Masarapin talaga. Ayan oh. Naalala ko tuloy yung doon sa amin sa probinsya oh. Bulubundukin. Pero walang ganyang kalaking ilog. Sapa lang. Ayan. Ayan oh. Dito kasi maluwang yung ilog eh. Ayan. Oh, nangagaling yan sa kuwan oh. Doon sa Manggahan. Sa yung ilog na yan. Ibig sabihin mababaw na doon kasi nagpapanagpo medyo yun. malalim pa itong konti sa kanya. Sarap na lamig. Ayan mga boss. Ayan. Dito kami sa may camp Cargis. Ayan o, camp Cargis. Ayan. Ayan mga boss, maraming salamat. Ayan, kumpare kong gwapo. Ayan, sige, Bicolano boy po lamang. Magandang morning.